Mag-start tayo sa mga BIR letter. Bagong segment ito, ipepresent ko sa inyo yung mga poisoned letters galing ho sa BIR. Yan ho yung expertise ko eh. Paano ko ina-analyze kung poisonous or beneficial yung letter ng BIR na ipinamimigay nila o sinesend nila sa taxpayer. So meron ho tayong mga liham na ipepresent ho sa inyo. Ang objective po natin, mga ka-taxpayer kung minamahal, is i-acclimate kayo. Pag sinabi hong i-acclimate, ay bigyan kayo ng pagkakataon na maging kalmado pag nagbabasa kayo ng mga BIR letters. Kasi karamihan ho ng taxpayer, pag nakatanggap ng letter sa BIR, eh sa ospital ho nagpupunta. Huwag po kayo sa ospital. Pumunta ho kayo kay tax specialist ho ninyo at mayroon ho tayong gamot sa mga natatanggap nyong letter sa BIR. Ito po ay isang letter galing sa BIR at mapapansin po ninyo, ito po ay naka-address sa 888 Citizen Complaint Center. Ibig sabihin ho, effective ho na magpadala kayo ng letter sa 888. At yung 888 ang magpapadala sa BIR. So, sasagot sila because may criminal liability yung mga opisyal ng BIR pag hindi sila sumagot sa 888. At isa pa ho sa gusto kong ipakita sa inyo rito, ito hong nakasulat. Basta't nakakulay red ho yung ating highlight, eh, yan po ay questionable. So, nire-remind po tayo dito na dapat po tayo ay gumamit ng Data Privacy Act at yung Section 270 ng Tax Code. Ipaliwanag ko lang ho sa inyo mga ka-taxpayer kailan at paano ginagamit at kanino ito iniuugnay. Ang data privacy ho ay inuugnay sa government official. Hindi ho kayo government official. Yes, ikaw taxpayer, hindi ka government official. So, therefore, ang data privacy ay hindi iyo. Okay? Bawal ho na ipamigay ng BIR yung data nyo. Yung Section 270 ng Tax Code ay patungkol pa rin sa mga BIR official na ipinagbabawal sila na ipamigay at ipalathala sa social media yung iyong mga data. Mere specific data. At hindi kasama po sa specific data, ito pong mga letters na ipinamimigay nila sa 888 at binigyan din ho nila ng kopya yung taxpayer. Hindi ho ito sa taxpayer kung hindi para sa 888. Ngayon, nakakatuwa tong letter na to because yung mga pula ho dyan ay mga mali. Sabi ko nga poison eh. Ang tawag ho dito ay nililihis nila sa issue. Kung ang target natin, mga ka-taxpayer kung minamahal, meron ho tayong target eh. So, imagine niyo na lang na meron ho kayong dart, tana-target niyo yung gitna. Siyempre, may dart kayo na hawak, tatargetin niyo yung gitna. Ang gagawin ng BIR, eh, ang tatargetin nila yung labas. Ha? So, para ilituhin kayo na hindi kayo makakuha ng tamang answer sa kanila. Poisoned letter ho ang tawag ho dyan. So, ano yung poisonous sa letter na to? Number one, yung letter na sinulat ng taxpayer ay in-endorse sa legal division. Okay. Liwanagin ko lang ho, ano ba yung ini-endorse sa legal division? Pag sumulat ho ang taxpayer, there are always two types of questions. One, question of facts. And number two, question of law. Ang question of facts, dapat yung mga RDO ang sumasagot. Okay? Yung question of law, ang sumasagot ay yung mga nasa legal or nasa law division. Pero hindi ho sila yung nag-a-approve. Sumasagot, nagre-research, at hindi nag-a-approve. Ang nag-a-approve, regional director or commissioner. So therefore, hindi pwedeng kunin as a valid reason ng mga RDO, revenue officer, at group supervisor, yung letter or memorandum ng legal because hindi pa siya approved ng regional director or commissioner of internal revenue. Kaya ito poison letter because sinasabi dito na ang recommendation ng legal division ay ituloy daw yung audit at investigation. At hindi raw pwedeng i-suspend because wala hong restraining order na galing sa court. Yun ho yung sinasabi. Eh yun ba yung issue? Okay? Ang issue is factual. Ibig sabihin, ito ho yung nangyari at ito ho yung batas. Ang tanong, yung bang nangyari ay match sa batas? O parang mag-asawa, nag-minamatch nung lalaki at babae yung sarili nila. At pag nag-match sila, may marriage. Ang marriage is batas. Ngayon, itong mga revenue officers na to, ang ginagawa nila, meron kang question of facts. Mini-mismatch nila. Mismatch ha, sa question of law. So, hindi talaga magtatama. Ikaw naman, malilito ka. Ah, ganun ba? Ah, eh, ang tanong ba is, tungkol sa restraining order. Yun isipin mo. Hindi. O di therefore, itong letter na to hindi para sa'yo. Okay? Nagre-request ka ba ng suspension ng audit? Hindi. O ditong letter na to ay poison letter because hindi ito yung tamang sagot doon sa letter mo o sa request mo. Pinaka-cancel mo yung LOA because yung RDO hindi sa CESO. Yung regional director, hindi sa CESO. Okay? Hindi sumunod yung regional director at saka yung RDO sa process ng pagpipirma, pagpamimili na ikaw ay i-audit at selection criteria na ikaw ay i-audit. Hindi nila sinunod. Yun yung tanong eh. Ang sagot, walang restraining order, gindinla ko sa legal, walang pakialaman legal dito because hindi kaya siya question of law. Ganun po. Ito po ay isang poisoned letter. Huwag ko kayong maniwala. Ang dapat lang yung gawin, panoorin nyo ho yung aking bidyong Facts and Law. Type nyo lang yan. Facts and Law, ETM. Lalabas na ho yung video ko. Ina-explain ko dun kung anong dapat content o format ng reply ninyo sa mga ganitong klaseng poisoned letter. Isa pa ho dito sa makikita nyo, mga ka-taxpayer kung minamahal, ito po, napakadelikadong statement nito. Iniimbitahan kayo personally pumunta sa opisina ng RDO o ng Regional Director. Wag! Sabi ko nga, bawal ang daldalan. Sumulat ka. Kasi ang tinatanggap mo, sulat. Pag pumunta ka doon, wini-waive mo o ina-abandon mo yung right mo to write a letter. Bakit? Ina-accept mo eh. Pag pumunta ka doon, personally, nakipag-usap ka, okay na yun. E di ang nangyari, sila may ebidensya laban sa'yo at wala kang ebidensya na laban sa kanila. Very important. Sumulat ka, sagutin mo ang mga poison letter ng BIR at manatili kang nakayakap at nakamasid at gumagamit ng batas. Tax laws, regulations, and jurisprudence. Mga ka-taxpayer kung mahal, peace and happiness be with you. Click lang po ang like button for life. See you later!